Matatagpuan 32 kilometro sa timog silangan ng siyudad ng Sorsogon, ang Barcelona. Isang 5th-class municipality na may tinatayang 20,000 populasyon. Isa sa 25 barangay nito ang San Antonio, kung saan 1,074 o aabot sa 5% ng kabuuang populasyon ng Barcelona ang naninirahan dito. Ang 443 ektaryang sinasakop ng San Antonio ay nakahimlay sa dahilig ng Bulkang Bulusan, 7 kilometro mula sa poblasyon. Barangay San Antonio is an upland barangay. It is elevated 95 meters above sea level and situated 7 kilometers from the population area where this town hall is. Ang pangunahing hanap buhay po dito sa Barangay San Antonio, ang rice terraces, pagkatapos ang coconut, mga kopra, gano'n. Hindi maikakaila na ang San Antonio ay sagana sa mga mapagkukunan ng likas na yaman. Ang barangay ay may matabang lupa na labis ang pakinabang sa sektor ng agrikultura ng San Antonio at ng buong Barcelona. Ngunit sa kabila nito, tila may mga dagok at hamon pa rin kinakaharap ang mga mamamayan ng Barangay San Antonio na humahadlang sa kanilang hinahangad na kaunlaran, hindi lamang para sa kasalukuyang panahon, ngunit pati na rin sa kanilang kinabukasan. Ang kahirapan po roon, nahihirapan po maglabas ng kanilang produkto. Lalo na pag tag-ulan, ang putik, ang kalsada ay madulas. Kaya nahihirapan sila mag-market sa produkto. Meron po kaming health center, kaya lang po, maliit siya, tsaka medyo luma na siyempre, kaya hindi na maganda yung mga kesame niya, nagbakbaka na, natanggal na yung mga bubong, tapos pumapasok ho yung tubig sa loob ng health center dati. Pag umuulan, bumabaha po doon, kaya yung duty, nagmamadali itaas yung mga gamit para hindi mabasa. Siyempre pag may sakit, dadalhin ng bayan, mahirap kumuha ng tricycle kasi nga daming lubak-lubak yung daanan. Naglabasan yung mga bato sa mahirap yung sasakyan dito. Kadalasan, hindi na nakakarating ng ospital. Kasi mahirap sa daanan pa lang, mahirap na. Bago pa man tuluyang pumusyaw ang mga pangarap ng mga mamamayan ng San Antonio, ang gobyerno ay lumapit at pinakinggan ang kanilang mga hinaing. Sila rin ay binigyan ng tinig upang maihayag sa mundo ang kanilang kalagayan sa araw-araw. Ang DILG sa tulong at pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya ng gobyerno ay nagsagawa ng barangayan sa Bicol sa San Antonio noong Nobyembre taong 2020. Ang barangayan sa Bicol ay isa sa mga inobasyon ng DILG Region 5 sa pagpapatupad ng Retooled Community Support Program o RCSP na sa kasalukuyan ay nakarating na sa mahigit 300 na pinakamalalayong barangay o geographically isolated areas sa 6 na probinsya ng Bicol. The RCSP is our program unique in the department, supportive of the Executive Order Number 70 or the Whole of Nation approach in ending the local communist armed conflict. We have a specific activities to be done during the immersion program. So some of these activities are environmental scanning, wherein the field officers who were assigned in the focus barangays goes around in the barangay, talk to the people, talk to the barangay residents, and ask them what are their problems and issues that they are encountering at that moment, and what are their dreams for the barangay. The main activity that they did was the workshop on the crafting or the formulation of the Enhanced Barangay Development Plan. So that's basically what we did for 5 days.
Our field officers live in the barangay, sleep in the barangay, breaks bread with the barangay officials, and of course some of the barangay key informants that were invited to be participants during the workshop in the formulation of the Enhanced Barangay Development Plan. Nakapaloob sa ABDP ang listahan ng mga priority projects na isa sa katuparan at popondohan sa ilalim ng iba't ibang programa sa tulong ng kagawaran at ng iba't ibang ahensya. Dahil sa RCSP, napag-usapan kung ano yung mga pangangailangan doon sa lugar at naipaabot sa mga kinauukulan kung ano yung mga problema at mga issues doon na kailangang kaharapin para din mabigyan sila ng karampatang solusyon o proyekto. Hindi kalaunan matapos ang pagsasagawa ng RCSP sa San Antonio, hindi lamang isa kundi 4 na proyekto sa kanilang EBDP ang napondohan sa ilalim ng 2021 Support to Barangay Development Program o SBDP. Ang SBDP ay isa sa mga programang ipinapatupad sa ilalim ng Executive Order No. 70 na bahagi ng pagsusumikap ng gobyerno na magbigay ng pinakakinakailangang infrastruktura at pangunahing serbisyo sa mga pinakamalalayong barangay sa bansa. Sa Bicol, umaabot sa 49 na barangay ang napabilang sa mga benepisyaryo ng SBDP sa taong 2021. 8 sa mga barangay na ito ay nagmula sa Camarines Norte, 25 mula sa Masbate, habang 16 naman ang mula sa Sorsogon, kabilang na ang barangay ng San Antonio. Sa kasalukuyan, 2 taon lamang makalipas ang pagsasagawa ng barangayan, ang San Antonio ay nabiyayaan na ng mga sumusunod na proyekto. Standard 2-lane farm-to-market road na nagkakahalaga ng 8 milyon. Two-story barangay health station na nagkakahalaga ng 6 na milyon. Rehabilitasyon ng water system na nagkakahalaga ng 5 milyon at assistance to individuals in crisis situations o AICS na tulong pinansyal sa pagpapalibing, edukasyon, pagkain o transportasyon na may pondong 1 milyon. Ang mga proyektong ito ay agad na naisakatuparan at nasimulan sa pangunguna ng mga focal persons, technical engineers at project evaluation officers o PEO ng DILG Sorsogon Provincial Office at sa pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ng munisipyo ng Barcelona at ng probinsya ng Sorsogon, partikular sa Provincial Engineering Office. Regular ding nagsagawa ng mga site inspections, monitoring at field testing upang matiyak ang kalidad ng mga proyekto alinsunod sa batas, mga kasunduan at naaangkop na pamantayan. Kanda kami dito na coring every 50 meters dahil 500 meters to every 50 meters, 10 butas na tinignan namin yung kapal ng simento kung tumama ba doon. Parting po yun ng monitoring para ma-ensure na talagang nagko-comply sa contractor. So far, lahat naman pasado yung test. And as per contract, talagang nabigay man ni contractor. Talagang output. Ang mga proyektong ito ay buong sipag na tinutukan ng pamahalaan upang maisagawa sa lubos na kapakinabangan ng Barangay San Antonio. Sa niyan tabi, kumpara sa dati, ang tabian amo na minusan amo bayaran san hinatag san gobyerno namo kalsada din ng magayon naman ang tinampo. Kaya nagpapasalamat kami kay yun nga ni tabi. Dako na minus mi sa mga aras trip para makadagdag pa yun sa amo pamumuhay ng budget na minus namo. Maganda ang serbisyo kasi lahat ng hindi na kami tutuluan, hindi na rin tutulo yung lababo. Tsaka maganda talaga. Lalo na kung may pasyente kaming pag ganito,
di maluwag na po siya, hindi na po magsisikip-sikipan. Napapadali ang transportasyon ng paglabas ng mga produkto at nakakatipid sa maintenance ng mga sasakyan. Katulad ng mga gulong, mga bearing, nakakatipid na sa mga maintenance. Di katulad ng dati, halos araw-araw sira. Ngayon, okay na po. Medyo nakakatipid na kasi maganda ng kalsada. May emergency, madali ang pagpapunta ng bayan kasi dire-diretso ang kalsada. Walang lubak-lubak. Halimbawa noon, 1 oras papunta ng bayan, ngayon, mga 10 minutes na lang. Yung oras na po yun, may tulong po na natanggap ako. Kahit pa paano po, nakabili ng bigas, saka ulam. Nakadagdag sa mga iba pang gastusin. Now, it's not surprising to see trucks, sedans even, ply the barangay. In short, quality of life of residents back then was much to be desired. Bakas sa mukha ng mga mamamayan ng Barangay San Antonio ang pagkasabik at tuwa dahil ang pagkamit ng mga proyektong ito ay tila mainit na yakap sa mahigit kumulang sa 300 pamilya na makikinabang dito. Nagpapasalamat ako. Maraming salamat. Nagpapasalamat po ako. Nagpapasalamat po kami. Maraming salamat po. Kaya maraming salamat. Ay angot-angot na bagay in tabi ni. Salamat po ng tabi. Ito ang kwento ng Barangay San Antonio. Mapapara ang banggi, mantang nagaagaw ang liwanag asin ang diklom. Masirang ang banaag kan bagong aldaw, napano ni paglaom asin kauswagan.